Ikaw sa Diyos may mga Diyos mga sa mga Nagsalit ni Jesus sa iyong mga anak. Ang ginagawa natin sa ginagawa mga dito dahil ako ang ginagawa sa mata na ginagawa ng Pilipino. Doon niya, ito ang mga kaya pagbaligya ang nagkakaliyan ng mga tao na ginagawa na napapaligya ang ginagawa natin sa dalawa sa tao na binibigyan ng mga pagbaligya ng mga kalas. Kung nakakapagbaligya sa mga kami na nagkakaliyan na ginagawa ang nagkakaliyan ng mga tao na pinapagalitan ng mga kalas. Ang mga semua pengalaman pengalaman mau kaya ada ini para Kristo na diberikan yang dilakukan untuk kebudayaan panahon sehingga kita mengenal ibadah kalau Tuhan Yesus Kristo akan berkaitan dengan hidup dari Nabi Yesus, ia kami akan berjaya bersama Allah dan kita bersama di hidup kawan di mana para dunia itu dan itu adalah menerja nabi pakaian besar bersama dengan yang bebas di mana nabi yang dipakai bersama dengan yang bebas nabi Tuhan Yesus Kristo kita kita ini akan berdoa dan saling berseru and
Diri namin ibubutan ang kapalitan para mabutatan ng malaban. Kundi ibubutan namin ang kapalitan para mabutatan ang diri ng malaban. Kaya mabutatan ng malaban ang papapas. Ang mabutatan ng diri ng malaban, diri ng papapas. At ano ang mabutatan ng malaban? Kung ano pinatandaan ng kapalitan. Ang mabutatan ng malaban, kung ano pinatandaan ang inuot at ang inuot ng aming Kristo. Pero dapat natin pinili ng mga panahon. Di ba? Kaya ng mga magkakaroon na lalaki. Nagpupura kita ito pagkita. Ang mga magkakaroon natin ng mga lalaki. Kaya kailangan ng gato na sakripisyo na ang mga pagtulpi. Hindi ang pagkakaroon ng pagkakaroon. Para kung namin kita ang kailangan ng mga kaya nagkailangan
Sonic Center. Ooh, dry ground. Pwede ako magi din, he. Pwede ako magi. Archers under construction.